guys, it's me again, Bisayang Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. Good morning, magandang umaga, naimbag na aldaw, maayong aga, maayong buntag kaninyo tanan. And for today's video, I am actually gonna show you my morning skincare routine using these products called the Luxe Organix, and I got them online at a website called pnybeauty.com. So I actually been using I've been using this one for, I would say today would be the 10th day na ginagawa ko siya every morning and every evening. Meron pong konting pagkakaiba ng mga products na ginagawa or ginagamit ko sa gabi, at meron din akong ibang products na ginagamit ko sa umaga. So ngayon, it's morning. Papakita ko po sa inyo kung ano yung mga produkto na yon. And like what I did last night, papakita ko rin sa inyo, babasahin ko sa inyo yung mga warning or restrictions, kung ano yung ingredients, at kung para saan yung mga products na yon. So stay tuned! Ayan, so double mirror na naman tayo. Andyan yung cellphone ko na nagre-record itong vlog na to. But anyway, ngayong umaga po na ito, meron akong mga products na ginagamit ko for my skincare routine, morning skincare routine. And for the first product, ito po yung Luxe Organix Aloe Vera Brightening Foam Cleanser, and it has vitamin C. So, sa gabi, iba po yung foaming cleanser na ginagamit ko. Sa umaga naman, ito, para, tawag nito, ma-awaken yung aking skin, yung aking senses, parang gano'n, kasi malamig siya sa mukha. This one, it has vitamin C. This cleansing foam is good for calming, brightening, and providing moisture for your skin. So, maganda po ito na product na gamitin sa umaga. So, ang gagawin natin is, basahin muna natin yung mukha natin. So, naligo na po ako, pero hindi ko ginawa doon yung skincare routine ko habang naliligo. Dito ko po siya ginagawa. Yan. Tapos, konting-konti lang po. Pea size. Yan. So, etong laki ng tube na ito, tatagal po ito sa inyo ng ilang buwan. Lalo na sa akin, na ginagamit ko lang to every morning. Kasi nga, like I said earlier, sa gabi, iba yung foaming cleanser na ginagamit ko. So, talagang tatagal ito. Ganito lang po yung kailangan ninyo every time you use this product. So, ganyan. Even. That. Lagay nyo dyan. Tapos, pwede nyo gamitin yung kamay ninyo para i-rub yung cream sa mukha ninyo. Or, I do have this electric scrubber. So, on natin ng ganyan. So, roll siya ng ganyan. Tapos, ganyan. So, itong scrub na ito, maganda siya kasi nga, nadi-deep cleanse yung skin mo. Natatanggal yung mga blackheads, whiteheads, lalo na dito sa ilong banda. Pero, wag nyo po siya, kung meron kayong ganito or something similar to this, wag nyo pong gamitin araw-araw kasi napipeel off din po yung healthy skin niya. So, nai-irritate din po yung skin kung araw-araw nitong ginagamit. Kung maaari, alternate ninyo para yung deep cleansing ninyo is hindi naman araw-araw. Tsaka nafe-feel ninyo or mafe-feel ninyo na humahapdi na yung mukha ninyo kung lagi kayong gumagamit nito. I know it's a soft brush, pero masyadong sensitive yung at manipis yung skin natin sa mukha. So talagang napipil din niya yung kahit yung healthy skin natin tsaka healthy cells. So i-alternate po natin ng kamay at tsaka itong scrub. Ngayon naman, ang gagamitin natin ay yung tatlong serums na ginamit ko last night, and in the same order po. So the first one is the Luxe Organix Age Reverse Serum, 1 Drop Miracle. It has vitamin A, 2.5%.
Meron din po siyang retinol, hydrolyzed collagen, and hyaluronic acid. Yun. So, ito po, meron po siyang warning. Sinasabi po dito na do not use with other retinol treatments. So, pag meron na po kayong mga cream na ginagamit sa mukha ninyo, especially yung may mga retinol na ingredients, huwag nyo po siyang gamitin together with this one. And this product actually, it says here, it will help you fix the early signs of fine lines and wrinkles. So, yan po ang reason kaya kinuha ko ito. So, ganito po ang paggamit niya. And ito yung inuuna ko kasi hindi ko gusto yung amoy niya. Kasi amoy, para sa akin, amoy antibiotic. Tapos yellow pa, ganyan. So, ito yung inuuna ko na nilalagay. Tapos, sinusunod ko ng ibang serums ko para matabunan yung amoy niya. So, yun. Ganito po. Lagay mo ganyan. Yan. Tapos, hindi po siya oily. Para lang siyang tubig. Pero pag na-dry, nagiging tacky or yung medyo malapot. So, ganyan. Yan. And then, tap. Para magising yung cells and blood vessels mo sa mukha. Ma-absorb niya at saka mag-circulate yung dugo sa mukha mo. Yan. Tapos, ayan, medyo maano na siya, sticky. And then, dry na. So, next natin na gagamitin is itong Luxe Organix Power Glow Serum, 1 Drop Miracle. This has vitamin C and galactomyces 74%. This is for healthy, glowing skin. Meron din po siyang antioxidant. And with this one, meron na naman siyang warning sa likod. Nakalagay, avoid using AHA/BHA products during use. So, I think yung AHA/BHA products, yun po yung mga ingredients na ginagamit or nilalagay nila sa mga produkto para sa mga tao na nagsasuffer ng maraming skin breakdown tulad ng acne, yung mga ganon, yung namumula-mula na yung yung pisngi, yung sobrang daming pimples, yung parang ganon, parang may salicylic acid, yung parang ganon yata yung product or ingredients na yon. So, wag niyo pong ihalo with this product. So, ako, wala akong ganun, tsaka hindi din naman po ako nagsasuffer ng acne. So, okay lang sa akin na gamitin to, and I am sure na wala namang ganun din na products or ingredients sa mga ginagamit ko na produkto. So, ganito siya. And also, sabi doon sa mga nababasa ko, kapag meron ka ng product na merong vitamin C, lalo na yung mga serums, dapat daw yung bote niya is ganito. Yung parang dark brown. Ganyan. Kumpara mo sa yung regular na bote. Kasi daw, yung vitamin C serum, lalo na pag pure vitamin C, nawawala or nalilesen daw yung effectivity or yung talagang ingredients niya kapag na tatamaan ng there are direct exposure to sun or light. Kaya kapag meron ka ginagamit na vitamin C na serum tapos hindi daw gumagana or feeling mo parang walang epekto, baka dahil na-expose sa sun or yung packaging niya is hindi ganito. So, lagay na naman natin to. And it smells so good, para siyang roses. So again, water-based. Madali siyang ma-absorb. Yan. Tap, tap, tap. Last serum na gagamitin natin is this one.
Luxe Organix Miracle Repair Serum, 1 Drop Miracle. It has niacinamide 4% and vitamin E and licorice extract. Ayan po. So, ito, it helps fade dark spots and pigmentation caused by acne while increases collagen production to help improves skin barrier. So, meron siyang vitamin E and para siya sa may mga dark spots, lalo na yung galing sa mga scarring ng mga acne. So, again, hindi naman po ako, thank goodness, nagsasuffer sa mga acne or pimples. So, okay po. Pero kinuha ko siya kasi meron siyang vitamin E which also helps the skin. So, ganito po ang paggamit. Same thing, tulad nung dalawang serum. Lagay din. Tapos, kung itong tatlo na bili ninyo, or kung ano man yung ibang serums na nabili ninyo, nasa inyo na po yun kung unless nakalagay talaga siya sa instruction kung ano yung pagkakasunod-sunod ng pag-apply. Nasa sa inyo na po yun kung paano nyo gagawin yung sequence ng paglalagay ng products. Ito, ginagawa ko na ganito, nauuna yung age serum, age reverse serum, tapos yung power glow, tapos itong miracle repair. Kasi nga, it's my personal preference dahil sa amoy. Like I said earlier, yung pinakauna ko nilagay is amoy antibiotic. Or sabi ng boyfriend ko, amoy kawayan. Tapos yung pangalawa is amoy rosas. And then this one, amoy perfume. So, ito yung ginagamit ko talaga last sa serum. Para yan yung mas maamoy ko. So, ganyan. Susunod ko na ilalagay is this Luxe Organix All Day Moisture and Whitening Cream. It has 97% aloe vera and also has vitamin C. So, ganito po ang itsura niya. Cruelty-free, which is good. Meron tayong mga alcohol-free, paraben-free, vegan-free. Yun. Free is good. And always use products that has clean ingredients as well. So, ito naman, for a fresh and moisturized appearance all day. Kaya, doon ko na-conclude, I therefore conclude na pang daily moisture siya, pang umaga. So, ginagamit ko to every morning. So, it looks like this. Pag openin nyo, meron siyang isa na namang lid. So, pagbukas ninyo, ganyan yung itsura niya. So, ang gagamitin natin, kukunin natin is itong nandito sa lid. Yan. Lahat ng mga aloe vera products na galing dito sa Luxe Organix, talagang malalamig. At saka, parang nakaka-relax ng skin. Yan. Next nating ilalagay is the Luxe Organix Power Glow Lightweight Tone-Up Cream. Meron po itong SPF 30 with niacinamide, rose water, and galactomyces. Again, alcohol-free and paraben-free. So, yan yung itsura niya. Actually, meron pong warning yung Miracle Repair Serum. Sabi dito na ano siya, tawag nito, wag kang gagamit nito na hindi naglalagay ng sunscreen, lalo na sa umaga kasi sensitive yung ingredients niya, tapos baka ma-irritate yung skin ninyo. So, pag nilalagay nito every morning, make sure na pag lumabas kayo, meron din kayong sunscreen. So, eto, nagkamali ako nito one time, nilagay, masyado ko na-excite. Sobrang dami nang nilagay ko. Ano pala to, parang tinted or parang may kulay yung puti. So, nagmukha akong mumu. Kaya, kailangan maliit lang or konti lang yung ilagay ninyo. So, maliit lang po ito, pero talagang tatagal to sa inyo. Ayan, konti lang. Ganyan lang. Tapos, spread it. Ayan. Sa leeg. So,
maputi po siya sa mukha. And it has SPF 30. So, it's good as a sunscreen. Pwede din po itong gawing makeup base ninyo. So, you can do all of these routine or skincare routine. Tapos, kung gusto niyo maglagay ng makeup, you just have to either use this one and then start putting foundation, or if you want to start using your primer, pwede din po na ipatong on top of what you did initially, which is itong buong sequence ng skincare natin sa umaga. Again, using our roller, roll lang natin ng ganyan para ma-tone up at ma-reduce yung mga puffiness, lalo na itong eyebag ko na to. Kasi nagpuyat ang ate nyo kagabi. Di makatulog. Kaya ayan tuloy, nag-harvest ng maraming eye bags. Oh no! Ayan. Ayan, so tapos na po tayo sa ating morning skincare routine. This is how it looks. And using the Luxe Organix products that I got from pnybeauty.com, I can say na effective po siya para sa akin. Maganda yung mga products. Lalo na yung may aloe vera, maganda po siyang gamitin lalo na sa umaga kasi malamig, nakakagising talaga and makes you feel so refreshed. So, kaya binili ko yun at ginagamit ko every morning. Again, advice ko sa inyo, kapag marami po kayong nilalagay na products sa mukha ninyo, lalo na yung pinapatong-patong ninyo, yung sequence niya is sobrang dami. Always make sure po na before buying the products, basahin niyo po muna yung ingredients, yung directions, ano yung mga warning, para hindi po mag-conflict yung mga ingredients at chemicals na nandoon sa produkto na yon. Kasi baka instead of gumanda yung kutis ninyo, magka-problema po kayo later on. Tapos, kung sino-sino ang masisi ninyo, but by the end of the day, it's actually tayo na hindi tayo nagbabasa at sinusunod yung mga directions. So, sa akin naman, just because it works for me doesn't mean that it works for everybody. So, yun po ang lagi kong sinasabi. Kung hiyang kayo dito sa product na to, then great. Pero kung nagkakaroon po kayo ng mga allergic reactions, then don't use it po. Lalo na yung mga ingredients. Meron kasing iba na nangangati pag gamit nila yung aloe vera. Kaya wag nyo na lang din pong bilhin, di ba? And there's a lot of products naman na alternate doon sa produkto na ginagamit ko na mag-work sa inyo. Okay? So, thank you so much for watching this video. I hope you guys enjoyed. Please don't forget to like and subscribe to my channel. And please don't forget to click the bell button below para naman po notified kayo kung meron akong ina-upload na bagong video. Again, this is Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal, always saying, don't let anyone turn you away from your purpose and always live life for what it's worth. Thank you so much for watching. Bye!